March is back at ngayon magluluto naman tayo ng lechon kawali. Kasi parang miss na miss ko ng lechon. So, unang step natin ay pinapakuluan lang natin itong tubig. So, dahil ngayong mukhang kumukulo na siya, lalagyan natin siya ng 5 pieces ng bay leaf. At saka lalagyan din natin siya ng 1.5 na peppercorn. So, wala kasi ako nung buo, yung medyo durog lang. So, lagyan natin yan dyan para magkaroon ng flavor. So, hayaan lang natin siya kumulo ng 2 minutes. And after 2 minutes, ilalagay na natin yung ating mga pork. Yung ating 2 minutes, ilalagay na natin yung ating mga pork. Okay. So, na-chop ko na yung mga pork natin. Kasi yung other halves kasi nila gagawin ko for mechado at saka curry. So, itong mga portion na to, so ito yung mga naka-assign para sa ating lechon kawali. Alright. So, lagay lang natin siya dito. Lutuin natin siya siguro ng mga 30 minutes. And after 30 minutes, ay pupunta na tayo sa susunod na step. So, hayaan lang natin sila dito sa loob. Mag-embrace lang sila with all of the flavors. Okay? Lutuin natin siya ng mabuti. And close natin yung lid. Okay, so, tapos na yung ating 30 minutes. Kulong-kulo pa rin siya, oh. So, ang gagawin natin ngayon ay tatanggalin natin dito yung ating pinakuloang baboy. Ililipat natin sa container. Tapos, we'll just let it rest for a bit. And then, lalagyan natin siya ng salt. Okay, so ganun na yung gagawin natin. Ang dami, no? Parang sinigang ang peg. So, naparest na natin yung ating pork. Nilagyan na natin siya ngayon ng salt. Mga 1 tablespoon of salt. Tapos, i-rub lang natin siya dito sa ating pork. Tapos, we'll just let this rest for 15 minutes. And then, after 15 minutes, yun na. I-frito galore na natin sila. Okay. So, kung gaano katagal yung pag-rest niya is, nasa sa inyo na yun. Kung kaya nyo na siya hawakan. Kasi ngayon ang init. So, kung okay lang sa inyo, so hawakan nyo lang siya. So, importante lang is makoveran siya ng salt para masaya. Okay. So, may salt na yung ating pork. Right. We'll let it rest at babalikan natin siya. 15 minutes, naka-rest na yung ating pork. So, ngayon, i-deep fry na natin. So, medyo cheap ako. So, reused yung oil na ginamit natin. Yung ginagamit ko pang deep fry. So, since this is the last day na gagamitin natin yung oil, so, might as well gamitin natin dito. So, ang sabi dun sa instruction ay skin side down daw muna pag deep fry. Pero parang hindi ko alam kung paano yun. Basta ilagay ko na lang dito yung mga pork siguro. So, lagay lang natin sila dito. Tapos, lutuin natin siya hanggang hindi na natin siya naririnig yung pag-crack nung sounds. Yun yung sabi. But I'm not sure kung yun nga. But anywho, i-deep fry lang natin siya. Tapos, silip-silipin na lang natin siya kung pwede na ba siya or hindi pa. Pero, ang instruction is, pag wala na yung ingay ng crackling of the skin. Dangerous pala na lutuin itong lechon kawali na to. So, kanina pumutok siya. Buti na lang, while resting, natakpan ko yung lens ng camera. Kundi, lagot ako kay Jamberto saan. Okay, sige. So, ito na sila. So, we'll let it rest dito for siguro mga around 15 minutes. And after 15 minutes, i-deep fry pa natin sila ulit. So, yon, ang daming pa proseso nito. Mukhang hindi na ito mauulit. Bibili na lang ng lechon kawali next time. So, yon. Part na tayo ng pagprito ng ating lechon kawali. So, this part,
6 minutes natin siyang lulutuin na naka-skin face down. So, takot ako kasi pumuputok pala yung mantika. But anywho, so, hayaan lang natin siya matapos. And then afterwards, hiwain lang natin yung malalaking portion into bite-sized pieces. And then, isi-serve na natin yan. So, isi-serve natin siya with itlog na pula with kamatis. Okay? Ating finished product ang ating Lechon Kawali with itlog na pula, kamatis, nor liquid seasoning, at saka barbecue sauce. Kasi wala tayong mang tomase. So, yun lang. Serve na natin ito. Happy eating!